Hello mga kabayan, welcome to my channel. Ngayon mga kabayan, mag-unboxing muna tayo ng Apple Watch na maagang regalo, maagang pamasko. Ito mga kabayan. At saka magano tayo kabayan kung papasyal tayo sa isang seafood shop sa Ireland. Saka kung magkano yung Presyo ng isda nila. seafoods, magkano yun. Yun, ito mga kabayan ang ating i-unboxing na Apple Watch. Ano ba itong Apple Watch? 6? Yeah. Ah, Yan latest na latest ba to? Ah, okay. Pero may parating na ulit na 7. Ito lang mahirap sa Apple kasi ilang lang, mayroon ng agad latest eh. Ilang araw ba natin hinintay ito na Nung pa yan? Nung last na linggo. Halos 7 days to mga kabayan namin na hinintay eh. Dapat kahapon pa yan. Hindi naman natin. Ngayon, kadarating lang nito eh. Dahil nagtawag sa kanya eh. Hirap pa naman buksan Siyempre, pwede pang nataan. Ibang lugar. Ang laki naman ito. Ang haba. Yeah. Yan. Ito ba yung itsura niya? Ang haba Parang Swatch Parang hindi Apple Watch Parang hindi Apple Watch. Pero watch talaga. Ano ka yung watch? Ayan, watch nga. Inbus. Naka-inbus. Ano nga yan? Ang galing, no? Lahat talaga ng ito. Hindi ka na marunong mag-unboxing. Kaya hindi mo hindi magsanahin yung mga sugahin. Sali malakit eh. Ganyan. Ang ganda ng cover pa lang eh. Ano dalawa? Hindi, yung isa yung isa yan, Reserve? yung isa, Ito yung nilagyan ng ito yung yung wristband. Ito mga kabayan. Itong pinili niya eh. Wristband. Ba't ako magbubukas? Sa'yo to eh. Ikaw na. Ang galing na magkaiba. Kasi i-assemble mo pa yan. Ang daming box mga kabayan. Ayan 6 space degree aluminum. Wala papel. Ano itong isa? Phone charge yata. Ito. Ito yung pang charge na mga kabayan. Ang liit nga lang. Ito na siya mga kabayan. Yan Ito lang ang laman. Ito lang ang laman. Ang liit. Paano ito buksan? Buksan mo. Grabe no, ganyan lang. Maganda kasi ang package nila. Naku, hindi ka na naman. Sus! Ano ba yan? Nahulog pa. Disgrasya pa yung Maliit kasi. Black pala ito. Black. Maliit. Malidisgrasya pa itong Apple Watch Pag mabuksan mo, tatalbog pa yan. Ako. Ano ko nga ito? Punitin ko na ganyan. Nahihirapan ko sarili ko. Ito lang. Ano ito? Ito ba yun? Ito yung Asan bang ito? Diyos ko, ano ba? Ito sa likod. Ito ang harap. Okay. Talaga. Tapos, ito yung
Dahil sa banda. Diyos ko, ang hirap naman ito mabuksan ng ano nila. Tama ka lang damit ako. Buti na lang wala ka na ulam siya ng ako. Oh, try mo. Ito na mga kabayan yung kanyang naman tawag ito sa atin. Puro lang papel. Puro mga papel na kalagay. Puro talagang magandang lagayan talaga Yan nila. o, yung paano paglagay. Ah, ito may extra pa niya oh. May extra. Hindi yan. Eh, may extra. Extra nga. Ayaw ko yung pang... Ito muna. Lock. Ah. Ito mga kabayan paglagay nila oh. Yan. Hindi ko alam yun paano paglagay. Kaya yan ang ano eh. Kasi mahilig ka naman sa bumili na. May reserve dito sa kabila. Ah, ganun. Maganda. Ah, igaganyan lang naman yan dito. Ganun. Madali lang. Kinaka ko nga. 40 mm. Nakalagay. May instruction doon, oh. Kaya ako nga. Basa ka. Saan ba ito? May instruction nga. Mali yan. Para maging mali. Ah. Yan na. Ito na siya mga kabayan. Apple Watch. Ano, try mo. Sa'yo to eh. Tatanggalin ko muna yung ano dito sa kuan. Meron yung cellophane. Waray na. Dito pa rin. Ngayon, gamitin. Ngayon, try mo. Pwede pang ano? Ah, ito pang lock. Ito pang lock. 40 mm. Yan itong asa 44 mm. Tapos ano mo kung saan ang gusto mo. Ano. Balik. Ha? Balik to dati. Dapat hindi ganun yan. Oo. Hindi ganun ito. Dapat ganun. Ganun? Oo, sige. Ay, oo, ganun pala. Oo, ganun. Sige, oo, ganun pala. Yan. Oo. Ganda pala ng pink. Ay, yan o. Ganun. Yan, tapos. Matit loob. Ah, sa loob pala siya. Yun. Pakita mo kung kasya sa'yo. Bagay ba? Ah, ganda. Maluwag. Ganda. Ang ganda. Buti na lang tama lang yung binili. Eh, yung ano ko na ano. Yung ganito. Nasa bang na. Yun. Ang ganda. Ano to? Yun. Ano masabi mo sa ano? Sa iyong relo? Ano masabi sa iyong relo? Thank you! Sa advance. Sa Sa advance. advance. Ay, hindi to advance. Advance ano yan? Advance. Advance gift yan eh. Basta Pasko? Advance pang Pasko eh. Ganun. Yan ang bagay na bagay pala sa'yo. Uy, baka ito yung sa, iba 40mm kasi to, small to medium, baka ito yun. Kaya pwede mo palit-palitin mo yan.
basog na. Meron naman isda. That's all. Tapos yun mga kabayan, yung ano mga kabayan, yung kanilang ano dito, fish market or fish grow fish shop, seafood shop is ano, ganun dito eh. Naka maliliit lang eh. Tapos yung ano nila doon, yung ganun ang crabs nila dito mga kabayan eh. Ano yun yung isa eh. 5 euro is halos 250 sa atin mga kabayan. 250. Tapos pag lobster nila dito, ang lobster nila dito is wala kasing lobster nung pumunta tayo doon. Is ano yun, 32. Kumbaga sa atin eh, times natin ng ano, halos 115. Depende kasi sa palitan eh, yung per kilo dito eh. Tapos naman yung isda mga kabayan nila dito, 5 euro yung isa. Minsan 13 euro yung iba 13 euro yung iba. Yung tinatawag nila sea bream na ano na puti. Tapos naman yung ano nila dito, yung mackerel is 9 euro. Ay yung sea bream pala, yung 13 euro ano yun mga kabayan, ita-times ng 58. Kung depende sa palitan, halos ano yun, 500 mahigit or umaabot minsan ng 700 yun, depende sa palitan sa atin. Ang per kilo mga kabayan, kaya medyo mahal dito yung mga isda eh, kumpara sa atin eh. Tapos naman yun, kasi dito ang isda lang, ganun lang eh. Sea bream, mackerel, tapos naman yung hik nila, di kami kasi bumibili ng ganun eh. Tapos yung ano dito, hipon is 16 euro per kilo. Halos mga ano yun, halos kulang 1,000 ba sa atin ang per kilo ng kanilang hipon na ganun lang kalalaki. Tapos yung tuna nila dito mga kabayan, ano yan, 29 euro, halos 1,500. Hindi na ano eh, ang tuna eh. Yung salmon, ganun din dito mga kabayan, may 30, depende naman sa ano mga kabayan, kung tinatawag nilang ano, yung salik lang na inaano na mga wild, yun ang mahal dito mga kabayan. Pero yung mga ano, yung mga inalagaan or parang nakapispand is ano yun, mas nasa 25 euro. 1,000 plus mga kabayan per kilo eh. Ganun lang dito mga kabayan, ganun lang isda eh. Tapos yung tahong nila dito mga kabayan, ano yan, 450 ano? Magkano ang tahong dito? 450, di ba? 4 euro and 50 cents is, kung 58, nasa 300 ang isang kilo. 3 to 400 ang kanilang kilo ng mussel. Yun lang tayo mga kabayan sa ating gala dito sa Buhay OFW. Sa mga bago pala sa aking channel, please like at saka pa-subscribe. Papindot na rin yung bell button para lagi kang updated sa aking mga video. Maraming salamat mga kabayan.